Malabi, malabi. Sabi na, Ah, sige. Lupa, ano ba mo? yo sir. Ay, sige ba binawangan dira, boss? Ikaw, ano kung gamot na ka dumingat? Patay. Saan ito daw? Sabi niya, puti ka ba dali? Maglangit na ganyan. Mansuri, taga niya. Ano ba ang kahit mo kaputi? Ano driver day? Apay, hagdan. Ang driver? Mo, saan tayo? Ito ba eh? Buhay pa? Ha? Atay. Ang magtag. Uy eh. Patay, tagaw. Patay kita.